natin nandito ang ating mahal na Secretary ng Labor, si Secretary Silvestre H. At of course, ang suki natin dito, si Admin Hans ng Overseas Workers Welfare Administration. Si, and then of course, hindi nyo makakalimutan to, itong dati dito sa inyo, si Nasa Mundial. Si Angel Borja, si Lapat Angel Borja. Ngayon, sa utos ng aming secretary, binigay niya sa akin itong Eastern Region na yung polo operation to be under me, temporarily. Kasi pagdating ng bagong Leborata, siyempre papakit. Pero ang hihingi lang namin sa inyo, tulungan niyo kami. Kasi sa totoo lang, hindi namin kaya kung kami-kami lang. So yung feel ko ay bilang isang partner namin ay malaking tulong loob sa amin. Ngayon na bukas, ang ating mga sekretary at saka si Admin Hans ay uuwi din sa Pilipinas. So sa ngayon ay siguro bago si ang ating sekretary magsalita, siguro sa ating administrator pwede magbigay sa atin ng konti ng mensahe kung ano mas maganda para sa atin. And of course ang trips are different. Ibang petsa, ibang buwan, ibang sitwasyon. But the objective is the same, which is to touch base with you. At simple lang naman ang marching orders ni Secretary Bello sa akin, sa amin, sa pamilya ng OWWA, which is para mapalapit kami sa inyo, lalo madama ng OFWs yung mga programa, specifically mga programa at specifically pa yung mga yung pondo mismo ng OWWA. Na sa totoo lang, health and trust. It's not owned by the government, not owned by me or by the OWWA, but health and trust for you. Because the fund is a private fund that is owned by the overseas Filipino workers who are members of the OWWA. So nandito po ako para muling i-reaffirm ang aming commitment sa aming mga programs and services. Siguro, alam nyo na yung karamihan ng mga programs and services, but if I would like to point out at least one upcoming program, well, actually, maybe two. One program that we are currently implementing is the Group Livelihood Program, which is called the Tulong Puso Program. It's a 250,000 to 1 million peso grant facility. At papasalamat ko kami kay sec.Bello kasi ito po ay originally DOLE program. DOLE Livelihood Program for Saudi workers na ginawat po ni sec sa OWWA. So we have the opportunity to administer the fund and we are currently in the process of implementing it. Group livelihood, so kung meron kayong alam na mga OFW family groups back home, para sa Pilipinas po, hindi po para dito or sa host country, understandably, kasi we would as much as possible want the money to be spent and developed, harnessed in our own soil, in our own country. So doon po ang livelihood na kailangan mangyari. And it's currently under implementation. So it's the Tulong Puso program. The mechanics, the rules are all in the OWWA website, owwa.gov.ph. So hindi ko na didetalyin. The second one, the secretary will permit, will allow, is just a brief introduction on the upcoming OWWA electronic card for membership and benefits. Again, this is a project that we have the honor of implementing that has been authorized by sec.Bello and the board pursuant to the OWWA charter. So abangan na lang po ang announcements. I don't want to spill the beans, as it were, about the details.
But essentially, this is a OWWA membership card for those who are returning home. Mga balik manggagawa. So as you come in and you go out, nandun po yung OWWA electronic card for membership and the benefits. So yun lang, the two things that that have kept us busy for the last few weeks, few months. Of course, what brings us back here, again, siguro si Sec can give the objective and the details of why we are back here this evening. So I don't want to preempt the same. So yun na lamang po, just to say hi and hello, andito pa kami para maglingkod po sa inyo sa OWWA. So yung OWWA mobile phone app, patuloy po nating kapilitin, downloadable for free sa Android, and until recently, pati sa iOS, meron na rin yung OWWA mobile phone app. Nandun yung OWWA profiles ng members, nandun yung opportunity to electronically pay your contributions to Landbank or Banknet. Abangan in the future, yung DPP electronic payments ng contributions, which includes sa mga bayad centers, yun po ay inahanay na rin natin. And then, may electronic submission din mo ng application forms through the OWWA app to any of the OWWA programs, livelihood, scholarship, etc. So, at ang kinikin ninyo, i-download po nyo for free yung OWWA mobile phone app. So, yun na lang po, hindi ko na po patatagalin. Good evening po sa inyo na. Maraming salamat po, Administrator Cacdac. And without much further ado, may I have the honor to call for his short message, our Secretary, Secretary Bello III. Thank you. Magandang gabi po sa inyo lahat. Wala kayong problema. Napangiti kayo lahat. Masaya kayo. Nakakaibig kayo. Sa Pilipinas, nakasimangot ang mga tao. Dito, nakangiti. Siguro dito na lang ako, hindi na ako babalik sa Pilipinas. Alam niyo mga kababayan, mga bagong bayani, huwag ko kung bagong bayani pa kayo, mga... Mas maganda na ang bagong bayani kaysa matandang bayani, no? Alam niyo nung ano, wala talaga ako, to be very frank with you, wala po lang ako talagang planong pumunta ngayon dito sa eastern part. Ito, no? Eastern part. Damam Alcobar. Kaya lang nung ano, mga week ago, may nakalating sa akin balita na 10,000, mga overseas Filipino workers ay nawalan ng trabaho dahil nagkaroon ng lockout ng isang kumpanya at yung pag-lockout ay naging resulta ng violent protest ng mga workers. And 10,000 of these workers are Filipino workers. Kaya, siyempre, naano ako, na nagambala. But before I could react, ito na ang tawag sa ating Pangulo. Sabi niya, bakit ganun nangyayari doon? Ang masama doon, nauna pa ang presidente na nakalam bago sa akin. So, I decided without any pardon to come here to look for myself ang real situation. Bakit naman 10,000 sa ating mga kaubayan ang nawala ng trabaho at hindi nagsasusual doon ng 2 to 6 months? Fortunately, before I took the plane, I got another information this time. Mukhang mas accurate na only 1,473 of our Filipino workers were dislocated as a result of a lockout decided by a company called ASIL. Alam niyo naman siguro po yun. So medyo gumaan ang loob ko. Hindi pala ganun kalaki yung problema. Kasi agad-agad, kinausap ko si Administrator Hans
Sabi ko, Hans, may pera ka ba? May pera ka ba? Kasi mayroon tayong i-repatriate na 10,000. Oo. Sabi niya, meron. Ba, okay ito ah. Meron pala, meron pera. Maraming pera ang OWWA eh. Maraming pera ang OWWA. Kaya lang pera niyo ngayon. That is your money held in trust by OWWA. Kaya iniingatan namin yan. O, ginagamit lang namin yan kapag kailangan-kailangan ng ating mga OFWs. O, kung kailangan ninyo, pwede rin kayong, pwede kayong mutang. pwede. O. So anyway, we came here to provide immediate assistance. Ayun, nakapila ngayon ang ating mga kababayan. Ito yung mga displaced workers ng ASMIL. And Admin Hans decided to give them initially a cash assistance. They won't. Sasabihin ko ba, magchichismis ba ako, Admin Hans, kung magkano? Pwede daw, pwede. Bibigyan namin sila ng 400, 500. 400 real. Real. Ayan. Ano si Admin Hans. Pero ang dahilan doon, dahil that's only a part of the assistance that we will give them. Yung bigger portion of that assistance, ibibigay namin sa kanilang pamilya. Baka mamaya may tungit nila lahat. Walang makarating ka, no? Sa pamilya nila. Hiniyak namin na bibigyan namin sila dito, pero about 70% will go to their family in the Philippines. And in addition, meron pang livelihood pangkabuhayan na ibibigay sa kanila. That's about 20,000 livelihood project para sa kanila. Depende na sa kanila kung anong negosyo ang lagay nila, put up ng poultry, put up ng piggery, lagay ng yung negosyo na magbebenta ng siomay, ano, pekwek, ano, basta negosyo. Para pagdating nila doon ay hindi na maghanap ng trabaho, kundi maghanap buhay na. Oh, I think it's a more ano, practical way of providing livelihood to our overseas workers. Now, ngayon ang dinisayin namin pumunta rito, sabi ko pupunta na nila ako ng ano, Alcobar, mabuti ma-meet ko na rin yung ating Filipino community. Yeah. And the purpose of our meeting you is to find out kumusta yun naman kami kayo. Find out kung may problema kayo. Pero kanina nakita ko, mukha naman wala kayo problema. Ang hihiling yung mag-selfie. Eh, kung nag-selfie ka, ibig sabihin masaya ka. Di ba? Oo. So, sabi ko, masarap pala ang buhay ng ating mga kababayan dito. Mukhang prosperous kayo lahat. And when I go back to the Philippines, yan ang sasabihin ko. Sabihin ko, boss, masasaya yung mga kababayan natin doon. Walang problema. Ayun ba, pwede ba masasabihin ko kay boss kayo? Pero sabihin ko sila, boss, kailangan nila, dalawin mo rin sila. Kasi, baka sa November, although originally October ang plano niya, pumunta sa Kuwait. Oh, ngayon, pwede lang dumaan dito, di ba malapit na lang daw. Oh, we will ask him to pass by Alcobar. Huwag nang riyan kasi galing na dyan eh. Oh, eastern part naman, Alcobar naman. Pero alam mo, maganda doon sa Riyadh eh. Nung pumunta kami sa Riyadh, binigyan kami ng regalo. Ha? Mas maganda ba ang regalo dito? Alam niyo kung ano natanggap kong regalo? Oh, hulaan niyo. Ha? Rolex. Rolex Gold. Hindi ko nga magamit eh, kasi baka pag ginamit ko yan, sabihin na nagpayaman na ako. Ang relo ko, yan lang. Yan. Relo ni Presidente yan.
Oo, kung mabait kayo, pamimigay ko ngayon gabi ito eh. Kailan yung relo ni admin ha? Pakita mo ng admin ha? Oo, relo rin na presidente yan. Wala gusto mo rin parapong sa ako. Ayaw na. Pero, mabuti pa si Presidente na lang dalhin ko, wag yung relo niya. Si Presidente, meron siyang sangdan ito eh. Oo. Alam niyo kung saan niya binibigay? Basta may makita siyang maganda, binibigay. Ano? Kaya kayong mga laki, wala kayong pag-asa. Wala kayong pag-asa. Pero, yung mga magagandang kababayan natin dito, may pag-asa kayo. Yan ang ugali niya pag nakakita ng maganda. Kanya, Lego, bigay mo yung relo mo. Kumawala ka na yung relo ko. Oh, sabi ko, ayo, bigay ni Presidente. Siya kayo nangalusan, hindi ako. Ganun po kaya kamahal kayo ng ating Pangulo. He is a very queer, inexplicable feelings for the OFWs. Almost every week, tinatanong sa akin, kumusta ang mga OFW? Hindi niya ako kinakumusta. Kita ko lang niya, kumusta ang OFW? Kumusta ang quiet? So, yun ang favorito niya. Kumusta ang quiet? Kumusta si Dima Pilis? He remembers Dima Pilis. Ganun ka-close ang puso ng Pangulo sa inyo. Ewan ko, kung minsan nagdududa ako, baka may girlfriend ito, nakatago ka ako. Ba't ganun na lang pag-alaga niya sa mga OFW? Hindi ako masusurprise kung meron isang girlfriend. Hindi naman niya tinatago eh. Iniinggit niya ako, minsan eh. Anyway, kaya nga gaya sinabi ko, we are here to find out how you are. And although from my personal assessment, tinitingnan ko kayo, wala naman nakasimangot, wala naman mukhang gutom, mukhang prosperous kayo dito. So when I go back to the Philippines, sasabihin ko kay Presidente, Sir, ang sasaya ng ating mga kababayan, mukhang maganda ang kanilang kalagayan. Pero having said that, I want to find out kung tama ang aking assessment. Baka naman puro nakangiti kayo, kanya kunyari nakangiti kayo, pero minumura nyo na kami sa loob. So, yung kaya kami nandito ni Admin Hans, si Labat Monder, Labat Nasir, Labat Angel, para alamin namin ang inyong tunay na kalagayan. Huwag po kayong mahiya magsabi ng inyong nasa loob. If you really feel na may pagkukulang kami, please feel free to say so. Huwag po kayo mag-alala. We are here to listen and to serve you. So, hindi na ako magtatagal. Baka sabihin nyo, you are here to listen. Ikaw naman nagsasalita. So, na. At tapusin ko na lang. I would like to thank you for your presence tonight. I hope that your presence is implied manifestation of your acceptance of our visitation. Yun lamang po, and now we are open to any question, comment, suggestion, whatever. Free willing discussion po. Okay? Thank you po. Thank you very much. Kaya nga, kami mga landbis ay
ay sana ay magkaroon po kami ng OWWA Hospital. Pero nandun lang po sa video, gusto ko rin po marinig sa mga kasama ko dito kung ano po ang sasabihin ng ating Secretary of OWWA Bello. Sigaw ko dyan po, sir. Mostly, ang OWWA dito, mga engineers, ay naapektuhan po sa economic crisis ng Kingdom of Saudi Arabia. Sila po ay nabigla, magkaroon po nabigla ang OWWA. At nais silang magtayo ng negosyo sa Pilipinas which is fitting to their jobs, especially mga civil engineers, ay magkaroon po sila ng contracting firm loan. Pero wala po silang kakayahan na magkontrata sa mga government projects dahil yun po na ang pick-up is 2 million na po. Saan po kami kukuha ng 2 million? Bilang sekretary po, mayroon po ba kayo may tulong na ang mga kapwa nating mga engineers dito makapasok sa mga government projects na wala po equity? Yun lang po, Sir Bello. Maraming salamat po. Kaniya nagsugot mi kwan tungod sa... Uy! Nagbisaya naman o. Nag-usap kami tungkol sa OWWA Hospital. And I inform my friend na by the year 2019, we will start the construction of a hospital that will be solely dedicated to the service and to the needs, medical needs of our OWWs. Nung una, we wanted to build a building para kwan, talagang, anong tawag dito, talagang exclusive. Pero tinignan namin to do that, it will take some time bago ma-realize yung OWWA na hospital ngayon. So, on one occasion, nakita kami ni Governor Baby Pineda ng Pampanga. And in-offer niya yung isang wing ng hospital ng Pampanga. A wing na that will be dedicated lang para sa mga OFW. So with that, very visible yung paglagay natin ng OFW hospital to start with in Pampanga. Then we will go regional after that. Oh, so bawat region magkakaroon. So we're starting with Region 3. So kung meron sa inyo later on mga anak, pwede kayong umuwi sa isang pesakwan sa Manila, punta kayo ng Pampanga para mga anak po. Yeah. Ayun, libre yun. Oh, libre kayo mga anak. Pero ilimit yun naman panganak nyo. Maawa naman kayo sa mga asawa nyo na gumagawa ng bata. So yun. Yun ang anong timeline namin para sa hospital ng mga OFW. Now, tungkol dun sa pangalawang tanong, yung tungkol sa mga professionals, mga construction engineer, mechanical, civil, oh, basta engineer, now you would like to go into business. Well, pwede naman tayo magpautang, no? OFW naman kayo, you can borrow from OWWA. Pwede kayo mangutang. Kung 2 million lang, kayang-kaya niya, siguro. Hindi na kailangan ng ano, mga feasibility study. Kaya pera na yun kayong 2 million, walang kailangan na collateral. Yung mukha niyo, pwede ng collateral yun. Yes, sir. Ha? Pwede yung mukha niyo, na? Yes, sir. Yes, sir. Nagtanong ako, sir, sa OWWA. May requirement, sir, na ang collateral daw ay kailangan, kinambayad na. Kung, kasi, siyempre, may property ang collateral. Kailangan daw, sir, bayad na daw ang collateral property mo. Kasi dati, may property ka, allowed nila yung hinuhulugan yung property, allowed pa nila. Sinabi mo, sir, ngayon, wala nang collateral. Which one, sir, is talagang ano, tama. Kasi sir, ako bala ko kasi mag 7-Eleven, nag-ano ka ng 7-Eleven franchise. Kaya gusto ko madagdagan ang fund ko through OWWA, sana magdulong sana ako, sir. Kaya nag-inquire ako, kaya gusto nga, meron daw ano eh. Meron ko property, sir, kasi hulugan ko pa rin.
So, I just want to make clarification with that, sir. Sino mang paniwalaan mo? Yung OWWA o si Secretary Bello? Oh, yun naman pala. Oh. Oh. Mag-apu-apu ha, admin ha. Oh. Magbandal yung magkakaroon lang naman kami ng board resolution yan eh. Oh, hindi naman kailangan if you are all professionals and a small capital of only 2 million to engage in a construction business, hindi nyo na kailangan yan. Yung face value nyo, tama na. Ha? Oh, okay. Biro mo mga, hindi lang kayo mga engineers, mga OFW ba kayo? Ano pa bang kailangan namin, ano, collateral? Oh, what security more, what more security do we need? Than your faith value, mga OFW na engineers pa. Okay? Thank you. Okay. Ang tanong ko po, address sa well-off officer ng Eastern Region. Okay. Ito. Sinong well-off? Well-off or kung sinong nakahandle ngayon yan. Kasi sir, sa kapanahon ni Labag Mundir, masaya kami. May tanghalian ang mga distress. Ngayon, nung inalis nyo rito si Labag, anyari, may pinadala nga kayong si Egailin. Pag tumawag kami, nga. Bakit si Labag, pag tinatawagan, sumasagot agad, kahit yan si Sajeda, sumasagot. May hotline na. Oh, ito na, ang sa aking katanungan. May isa pong kasambahay, 6 months walang salary. Ang kanyang agency si Alkalaydi. 1 month, palob ng palob. Sabi ko, huwag ka magpaloob kasi na-endorse na kita. Baka sabihin, nagpapalakasan. Doon ka magpaloob sa ano. After 1 month, tinawagan ko ang ano. Ang hotline. Buti na lang sumagot si Miss Marisa. Ay, thank you Lord, may sumagot. Oh, ito na. Bakit anong nangyari sa kaso ni ano? Eh ma'am, sinampasan ang kaso ng TIF eh. Tama naman kasi ultimo ref, ibibintang sa ano yan eh, sa katulong na nilakaw. Yung pala na misplaced lang. Okay, and then, bakit kailangan papabuti natin ng isang buwan at saka tatakbo ang kaso? Kung magpapakyut lang naman sila, hindi sila asin sa ano, sa gobyerno. Magsiuwi na sila doon. Tama po yung sir, nako, kami nai-stress. Ako talaga nai-stress. Ito na, di one month, bakit? Nandaan, namamasyal si Ali, namamasyal sa Polo, 2 beses naghaharap ng ano, bakit hindi pinapagharap? Tapos andyan ang sinasabi natin, SENA, Single Entry Approach. Okay? Ang provision number 12, na violate ng employer ng ano, dapat yan ang 100% na ibigay na lang, 6 months na, ibigay yung kanyang ano, sahod. Bakit nakipag-bargain ng mga ano, well-off officer? 6 months, makano ba dapat i-complete? 1 plus 1 lang yan eh. Eh bakit ang binigay 5,000 lang? Anong nangyari? Nasaan doon ang kapakanan na dapat susuportahan ng mga ano natin? O kinagabi po, hindi mo kinagap, wala kang matatanggap. Tama ba yun? Ako sir, sumasakit ang dibdib ko. Sumasakit ang alangal ko, pati yung bangs ko. Ay, ayun po. Ayun, so nga eh, sa WAPIS daw magpipirmahan. 5,000 lang ang ibibigay sa 6 months na salary, ticket, at ang visa sagot ng ano, hindi pwede to, sir. Nandiyan kayo na kaupo, kailangan matutukan ang kaso ni Christy Santos Tumintin. Asensya na, Sir Angel. Support ka kami sa mga nakaupo dyan, pero yung mga natutulog, gigisingin na yan. At saka pag hindi ka talagang authorized na well-off, huwag ka na umupo dyan. Kasi namamali ang approach eh. Tama po ba? Kami nandito kami ng welcome to help. Paano naman kami mag-help kung ganyan naman na may sweldo sila? Kami nga wala eh. O diba? Yun lang. Talaga po, matagal na po. At huwag umutong. Baka may blood ka man lang. Hindi man sir, hindi makuha yung blood. Basta yun lang sir, kasi ako pang nagsalita, nag-post ako, dire-diretso yan. Ito nga ang sulat ko sa kailahe ko hanggang ngayon. Hanggang ngayon, hindi ako nagpapalaki, wala akong ina-assist dyan. Bakit sila ko hindi binibigay na aksyon yan? Ah, wag niya akong daanin sa English, sir, kasi hindi ako marunong mag-English-Englishan. Oh, yun lang, sir. Pasensya na. Thank you, ma'am. Thank Dapat you. Mustafa. Tama po. Ano po? Patutukan, wag na paamutin ng isang buwan. Pwede na ako silang kaagad.
Sensya na, ha? Agree ako. Panita po. Agree ako. Magandang gabi. Agree ako. Tama, ma'am. Tama. Ang ano ko lang, bakit inintay mo pang dumating ako dito bagong pinarating? Dapat nag-text ka na sa akin agad. No. Umaksyon na, sir, pag naka-Facebook na. Ha? Gusto sumikat eh. Wag na, cellphone na lang. I-text mo sa akin, ha? Hello, bigay ko na sa'yo. Baka wala ka pa ng calling card ko. Para natatakot ako, baka may vlog ka eh. Hindi, na-stress lang kasi ako sa'yo. Ikalat mo na yan. Total, kinalat na ni Mocha yung number ko. Ikalat mo na rin. Kung, kakalat talaga yung sir. Kung meron po kayong problema sa aming polo, i-text nyo lang po sa akin. Kasi alam nyo, ito ay madalas kong sabihin sa mga labor attachés ko. Nasabi ko sa kanila, nandiyan kayo para alagaan nyo yung mga OFWs. Walang ibang dahilan kung bakit nandiyan kayo. You are there to protect our OFWs. You are there to serve our OFWs. If you cannot do that, you have no business staying here. And I told them na hindi kagaya sa Husgado na due process muna bago ka parusahan. Ang akin is, when I receive just a single complaint from an OFW na hindi sila inaasikaso ng ating polo office, immediately I order a recall. Nire-recall ko agad. I did that in Riyadh, I did that in Jeddah, I did that in Kuwait, I did that in saan yung ano? In Jeddah. Basta nag-complain sa akin na sila inaasikaso ng aking labor attaché or well-off or ala, agad-agad, recall, bahala na yung due process. Kasi kung hindi mo naman masikaso yung ating mga OFWs, wala ka ng karapatan na umupo pa dyan. That is why I am telling you now, kung merong mga tao kami sa polo na hindi ginagawa ang kanilang katungkulan, please text us. Text you money. And I will not hesitate to recall. I will immediately recall. Yeah. Pero pag naman maganda ang ano, maganda naman ang trabaho, binibigyan ko naman ang due recognition. O kagaya ni Munder, magaling magtrabaho, binibigyan ko ng ano, binibigyan ko ng mas magandang pwesto, Jeda. O gusto ni Munder doon, nandun daw ang hats. Oo, nandun daw ang hats yun. So, pag maganda ang trabaho, bibigyan lang kita ng magandang ano, recognition. Ayun ha. So, yun ang clear sa atin. Huwag niyong timpin. Kasi pag nagtitimpi kayo, baka ma-highlight kayo. Hindi niyo aabutin ang edad ko. Okay, thank you. Mary Jane Tupas po, Founding President of Philippine Nurses Association. Been here as OFW for 30 years. Sir, on my experience, una-una po muna, maraming salamat sa visit mo sa amin. Sobra po kaming natutuwa at nandito kayo po para pag-aanin yung mga nararamdaman ng ating mga OFW. Ang presensya niyo po ay nakakapagbigay na ng ngiti sa ating mga OFW na may mga malalaking problema. So maraming salamat po. Ang akin lang, sir, very quick ano lang po. Kasi lahat ng labor attaché natin nandito, nakasama po namin bilang community leader. Ang akin lang po, lahat sila, bawat isa sa kanila, sobrang napakasipag, halos hindi na nga po natutulog. Lahat po sila. Kahit po at ang ating welfare officer, in fairness sa kanila, kasi nakikita po namin. Alam namin hanggat maari, kung pwede lang nga, hindi na sila matutulog. Kanya-kanya silang style. Si Sir Munder, namamalengke yan, sir. Doon, hindi nakakaalam ng marami. Marami silang ginagawa, more than their capacity. Ganon din ang ating mga welfare officer. I just want to talk about all of them, kahit si Sir Angel Borja, sir. Lahat sila, sir, nagtatrabaho po ng maayos. May mga kakulangan, may mga konting ano tayo, hindi na-address din yun po. Pero ang sa akin lang po, gusto ko rin ipaabot sa inyo po, na sana bigyan din natin ng chance ng bawat isa sa kanila na marinig din yung side din nila. Kasi hindi talaga nila kakayanin, sir, sa dami-dami mga problema dito sa ating ano, Saudi Arabia.
So yun lang po, maraming salamat po. So, bigyan lang sila natin ng chance. Yun lang, sir. Salamat. Thank you very much. Thank you, ma'am. Thank you very much, ma'am. For coming to the defense of my labor attachés. Okay naman yung sinabi niyo, ma'am. Pero sa akin kasi, I demand a high level of responsibility. Hindi pwede yung porke pagod ka na, hindi ka na mag-asikado. Pag hindi mo kaya, then leave. If you cannot stand the heat, get out of the room, di ba? Oh, kaya ano sa akin. Kaya I appreciate yung defense mo sa akin, mga ano. Pero sa akin kasi, yung level ng responsibility mo, mataas ang hinihingi ko eh. Mataas. Kasi alam ko kasi iba yung kalagayan ng mga OFW. Iba. Iba ang kalagayan ninyo. That is why you have to be very, very extra responsible, very responsive sa mga pangangailangan ng mga OFW. Hindi pwede yung perke, namamalingki ka araw-araw. That's not an excuse for you to not to take care of our OFW. So, kasi masyado akong demanding. Kasi ako naman, kung hindi ko na kaya, alis na rin ako. Alis na rin ako. If itong edad ko nito, I have all the reason to retire na. Kung hindi ko na kaya yung trabaho ko, alis na ako. Kasi you are there to serve. You are there to serve. And the level of service ng mga labor attachés natin is higher than yung level na sa Pilipinas. Kasi ibang kalagayan nyo dito eh. Diba? You are in a strange land, far away from your families. Sabi nga ni Presidente Duterte, he wants you all back because he knows the social implications of your going abroad to look for work just to be able to earn money for your family. Ayun ang ano yung kalagayan nyo. So, salamat po on depending din. Pero I still insist on a high level of responsibility. Kung si Munder, bakit makaya niya? Kung si Nasir, bakit makaya niya? Kung hindi mo kaya, the only thing you can do is, sir, hindi mo kaya, lipat mo na ako. Ganun yan eh. Para we can put somebody who can do the job. Ano, yun ah. Kaya huwag po kayo mag-ano, huwag kayo mag-alala kung huwag kayo maya magsabi sa akin. Sabi niyo yan, si Administrator Hans, pangako ng pangako, hindi naman natatutupad. Ano. Oo. Kasi ako, I am open to criticism. In fact, I love criticism because hindi ka nakokordon sanitary, nalalaman mo pa nung nangyayari. Kapag the moment you become insensitive, you will suffer the fate of so many people na hindi nila nalalaman ang nangyayari sa paligid nila. Dahil yung mga tao, sasabihin lang sa iyo yung gusto mong marinig. Ayun. So, yung gusto ko at saka hindi ko gusto na marinig, I want that to come from you. Yan po. Thank you. Yes, sir. Ganda ng uniform natin, ha? Since 1987, talagang walang labor attaché na tumatagal dito. Walang nakatatapos ng tour of duty. Kami na mga taga-Eastern Region ay masama ng law dahil wala ni isa man, guys, na labor attaché na nagtagal dito at nakatapos ng tour of duty. Laging 6 months, 1 month, 2 months, maximum 1 year and a half. Way back in 2004 kay Labat del Mercos. After that, si Labat Mundir. In this case, yung pong sa case ngayon kay Labat Angel, I don't think na nakakatulong tayo na papalitan ang bagong labor attaché dahil lang sa isang simple problema na hindi natin alam kung ano ang pinanggalingan. Tayo po ay nasa bansang Saudi Arabia na kakaiba ang mga batas na pinatutupad dito. Ikukumpara natin sa Pilipinas na alam natin na kakaiba.
Iba po ang batas dito sa Saudi Arabia. Hindi natin pwedeng ihambing kung anong meron tayo sa Pilipinas. Dahil limitado ang galaw ng ating mga embassy official, lalo-lalo na dito sa Iro, dahil sila ay underground. Hindi sila officially naka-opisina dito sa Eastern Region. So hindi ibig sabihin, pag tinawag, pupunta na kagad. Hindi po, underground tayo dito. Kaya kung pipilitin natin dahil may tumawag na, nagkamali, papartan natin ang labor atas, hindi po nakakatulong sa amin yun. Dahil yung continuation ng trabaho ng isang labor atas, awawala ho. Hindi po namin na-appreciate yung bigla nyo tatanggalin ang isang labor atas dahil lang merong nagsubok, hindi po namin na-appreciate yung sir. Prakala po, kasi po, noong 1997, walang nagbibigay sa amin ng pansin na maglagay ng isang labor atas na matuturing namin siya ang aming labor atas. Maraming pasalamat. Probably have to respect your opinion. Unfortunately, it's my management. It is my neck that is at stake, not your neck. So if anything happens to the OFW, it is I who is answerable. Kaya pasensya na po kayo if I exercise my management privilege. Kung sa tingin ko isang libel atas din ko hindi ginagawa ang trabaho, it is my obligation to the OFW na i-replace siya. Hindi ko hintayin na may madisgrasya ang OFW. If I have to stick my position, I will do it. To see to it that the OFWs are protected all the time. All the time. And I cannot depend on a flimsy excuse na mahirap dito, ibang batas dito. No, when you go to a post, you should know where your post is and what your post is. So if you cannot do your job, please tell me and leave the job. Kasi marami pa dyan yung gagawa ng trabaho. So, Ricky, I respect your opinion, but I hope you also respect my privilege as a secretary. Because it is my neck that is at stake. Kung alam nyo lang kung ano ako minumura ng presidente, pag kami nangyari sa mga OFW, you will understand my position. Nung nakarinig ako na 10,000 OFW ang nawalan ng trabaho, agad-agad, Malacanang tumawag. Bakit nauna pa ang Facebook nakarating sa amin ng balita? Ganon. You see? Ganon ang level of expectation ng ating presidente when it comes to OFW. Napakatindi ang kanyang expectation. Ayaw niyang may mangyari. Nung nangyari, remember the case of Joanna de Mapiles? Nung nalaman niya, bakit sabi na nauna ang Facebook na yung si De Mapiles nakita sa freezer? Anong ginawa ko? Ni-replace ko yung OFW, yung labor atas doon. Not only one, the whole polo office. Pinalitan ko. Kasi hindi pinarating sa akin yung nangyari yun. Nag-report yung kapatid, hindi pinarating sa amin. Anong ginawa ng presidente? Declare a total ban. Dineclare niya, total ban. You see? Kailangan decisive kapag dating sa ganitong mga bagay. When it involves an OFW, we cannot take chances. We cannot sukong to yung tinatawag na magpakabait tayo. No. We cannot do that. Mahirap yan. Mahirap. Baka pagdating ng panahon yan, si Bello na yun, paupo-upo doon. Kung anong mangyari pa yung ano, yung sa Jeddah ba yun? Yung si Pawa? Pwede ba yan? I was in the Netherlands, Pisto. May kinakatay na kababayan natin, si Pawa. Hindi ako sinabihan ng ano. Nung labor attache. The president called me, nandiyan ka sa Netherlands, nakikipagpistok, pinapatay yung ating kababayan. Ay inabol ko, yung palang Muslim, 24 hours, inulong. Pagdating mo doon, usap kami nung labor attache, hindi niya sinasabi sa akin na may papatay na naman.
Anong gagawin mo? If you work in my shoes, what will you do? Pahele-hele ka? Intindihin ko ito? Medyo mahirap ang trabaho? No, you cannot do that. There and there, I decided to recall. Ano niya niya? So I hope you understand when I have to be very decisive, Ricky. But I understand also your position. Okay. Thank you very much. Magandang gabi po sa lahat, lalo na sa ating sekretary at ating mga labor practitioners. Ako po si Kenneth Alataga, electrical engineer po. At ito sa itin po ng Sandigan Cooperative. Karoon po ito sa panel kanina regarding business sa project. And yung hospital po ng OWWA. Maganda po naman yung sinabi na pwede tayong manghiram sa OWWA para magkaroon ng sariling business. Pero mas maganda po bilang engineer at saka alam niyo naman po kakayahan ng mga engineers dito. Malaking contractor po ang nakasalalay dito ang mga skills ng ating engineers sa pagpapalago ng ekonomiya dito. Ang tanong po kay Secretary regarding sa project po, kung kami po OWWA ay mayroon partner na ex-OFW na nasa Pilipinas ngayon, operating at talagang technically capable, kompleto sa papilis. Handa po ba ang government natin na bigyan ng project itong company na ito para magtayo ng sarili namin hospital, magtayo ng sarili namin city. OFW Smart City. Kami po ang consultancy, kami ang construction, kami ang management. Ang kulang lang po sa akin ay budget at project. But yung company po ay existing at anytime pwede po mag-report sa office niyo para humingin ng project. Thank you po. Thank you po. Kala ko, magpapatayo ka na ng ano, tal. Nakachamba ko, kakarotan man. Pero you have, ano, meron kayong capability to put up and operate the hospital. Ang kailangan na lang pondo. Ano? Construct. Oh, yung pag-construct. Pero yung pag-operate. Kasama rin. Oh. Alam nyo, meron yung ano. Operational na ba yung OF bank? Na, wala pang loan program, meron kasi yung OF bank, wala pa silang ginalabas na loan program eh. Pero tingnan natin, sabihin mo dun sa partner mo sa Pilipinas to see us and then find out how we can help. Kala ko ba naman, oh, bibigay ka na lang sa hospital. Kailangan lang yung aming endorsement. So okay, okay po, pwede po, pag-usapan natin. Thank you po, thank you po. Sa inyo lahat, welcome po sa Eastern, sir. Concern ko lang po yung tungkol kay Romel Dilara po na naka-confine sa Almuas at hospital. Bali, na-admit po siya noong September 30, na-raise ko na po kay Attorney Bon Ferreira yung case niya, tapos na-visit na rin po ni Sir Ed Carlin. So, ito po si Romel Dilara po, na-confine, tapos na-operahan po na, ano, na craniotomy po. Then, yung hospital po, nagsabi po na parating po sa embassy na kailangan po munang bayaran yung first bill nila bago po ma-under... Opo. Na iparating po sa inyo na bago daw po ma-proceed yung another procedure niya, is kailangan daw po munang bayaran yung 130,000 na naging bill po dun sa craniotomy and mga CT scan po na ginawa kasi dinidrain po yung tubig sa utak niya. So ang sabi po ni Attorney Bon, nag-request daw po ng fund para kung mababayaran yung 130 bill. Last week pa po yung bill na yon, di po natin alam kung magkano na po ngayon. Sir, yung pong kay Romel, kasi po kami po yung nag-repair niyan. Si Romel po ay pinayagan po ng kanyang company, nirelease na po siya para lumipat po sa ibang company. So ngayon po, naka-floating po siya, wala po siyang trabaho.
at yung ikaman niya po ay expired at ang passport niya din po ay expired. Tapos po, may isa pa pong house worker sa Almuwasat din. Meron po siyang left kidney failure din. So, ngayon po, nandun din po siya sa Almuwasat. For dialysis po siya. Pero ang sabi po ni Vice Consul Bon, wala po kaming file nung kay King's house worker. Bali, dalawa po siyang hawak namin. Yung po kasing isa, yung kay Romel, kami po yung kausap ng family, taga-Davao po siya. Kawawa po siya talaga doon kasi wala siyang kamag-anak. Sige po, ako po'y inatasan ni Sec na tugunan ito. Tutulong po kami on both counts. So, yung pagkadiniglong ko lang kay OFW De Lara, ay mukhang kung si Consul Bonian at si Labatnas ay nabanggit na at si Egay, we will coordinate, we will talk it over with DFA kung paano po magtutulungan kami jointly to help OFW De Lara. But we will help. We will help. And the same is true with the household worker na nasa Almuasa. Okay, yes. So, ang first step naman ho dyan, as you know, is dalawin sa ospital para ma-assess yung sitwasyon. So, we will help po. Sir, ano po ng family? Sino daw po ba yung pinakamalapit sa Pilipinas na pwede nilang puntahan? Tantika, saan po sila? Sa Davao po. Okay. Then, sa OWWA po, I will give you my card para i-text niyo po ako. I-text niyo po sa akin yung contact numbers na nasa Pilipinas. Patatawagin ko po ako at saka yung regional office natin sa Davao will call the family. Sir, ang sabi po daw ng doktor ngayon, si Sir Romel daw po ay critical. Kaya need daw po malagyan ng trakeo para may... Okay, sige po. We will help. Yes po. Yes po. Sa inyo lahat, mag-alabot sa ating secretary. Ako po si Muhammad Zain Ho, President po ng United Muslim Association. Dito po sa Khobar. At almost 26 years na po dito. Nagtatrabaho sa Khobar. At ang concern ko lang po sa Secretary Bello. At dito po sa ating Liberata Shay. During the time of Spalman po, at lapat Angel Borja and Justify Bautat, kasi nandito po siya nung time pa niya, Ambassador Spaton, at alam po niya yung aming ginagawa dito as a community leader, pag-rescue po ng ating mga kabayan na distressed worker, lalo lang po dito sa domestic helper po. Ang concern ko lang po, sir, parami ng parami po yung takas na ang DH dito compared po doon sa Riyadh. Siguro mas marami doon, pero halos every weekend ang takas po dito na talagang minatrato ng kanilang mga employer. Noon po, nagkaroon po tayo ng sabi nila na yung ban. Kung makakuha po yung employer at meron na po siyang karanasan na talagang minatrato niya yung domestic helper, nababana po natin ito at hindi na po makakuha ng iba. E ngayon po, meron po akong alam na employer na ito po yung tumakas yung kanyang dinatrato, yung pinapakain, yung pinapasahe. Nakakakuha po ulit ito. Nawala lang po yung sinasabi natin na iba na siya, blacklisted na siya, at hindi na makakuha. Ang ginagawa po nila, meron po sila kaibigan si agency at kumuha, then ibabalik sa kanila parang second employer. Doon na sila magtatrabaho ulit, tapos tatakas na naman ito. Kasi ganun din po ang kanilang treatment sa ating mga kababayan at domestic helper. Kaya po lahat yung takas ng takas. Paano po ba natin mapan o mag-blacklisted ang isang na hindi talaga makakuha ng domestic helper?
Salamat po, sir. Ang proseso natin ng POA rules and regulation ay pwede tayong mag-ban, pwede tayong mag-blacklist. Hindi lang yung employer mo, pati yung recruitment agency, no? Pwede nating i-recommend sa POA or investigation, and then kung talagang makita nila na talagang may problema at nag-violate ng POA rules and regulation, automatic yun, talagang i-kumpan nila, i-suspindin nila. And then kung talagang mabigat ang kaso ng isang agency, talagang i-cancel yun. Now, yung pag-blacklist ng employer, ang sinasabi kasi, alam niyo yung recruitment, yung deployment ng domestic worker, mayroon silang SRA dito, yung Saudi Recruitment Office. Now, palaging sinasabi namin sa mga Saudi Recruitment Office, pag hindi nagko-cooperate sa kanila ang employer, hindi, pag may problema yung mga workers nila, tumakas ang employer na ganito yung complaint, or nandoon pa sa employer nila na hindi nagko-cooperate kung gusto natin kunin, ang sinasabi namin sa recruitment agency, i-recommend nila for blacklisting. So, aside from that, kung talagang tumakbo na sa atin ang worker, at nakita natin na talagang ganun ang nangyari sa ating worker, we can also recommend for the blacklisting of the employer. Pero yung sitwasyon ng sinasabi mo, kasi may mga employer dito, pag naka-blacklist na sila, gumagamit sila ng ibang tao na hindi blacklisted para makakuha ng katulong. Pagdating dito, kinukuha nila. So, yun ang isang tinitingnan natin kung paano natin ma-stop yun, no? Kasi mahirap pa-stop yun. Kasi kung mag-apply sa iyo, sa amin, sa polo ng individual contract, titingnan namin sa listahan namin, kung hindi siya blacklisted, wala kaming karapatan para hindi siya bigyan ng worker. So, yun ho ang isang tinitingnan natin doon. At saka, mayroon kaming constant communication at saka mga agency na yan, silang nakakaalam kung sino ang mga client nila, mga employer na kumukuha ng worker. Ngayon, pag sabi namin sa kanila, kailangan mag-develop kayo ng isang system na makikita ng lahat ng recruitment agency dito kung sino ang binablocklist ninyo na employer. Yung ang isang sinabi namin sa mga SRA dito. So, tinitingnan namin ho yung mga ganun. Kaya lang, ma-out of control tayo pag nakakuha siya ng isang worker o kaya domestic worker sa ibang pangalan ng ibang Saudi national dito. So, yun ho ang mahirap i-determine natin kung bakit nagkaroon siya. Kasi hindi sa pangalan niya, sa pangalan ng ibang tao. Salamat po. Ako po si Lizelle Aguilar, school principal po ng ating paaralan, International Philippine School of Khobar, at the same time, founding president po ng National Organization of Professional Teachers. Meron po ako is suggestion, at the same time, requests. Kay Honorable Hans Leo Cacdac. Well, the suggestion is generic. If, as observed po kanina and as mentioned, despite the hard work of the Polo Eva team, which many of us with the accounting class earlier would prove that, or would show that really they've been working hard, yet not enough, with the cyclical as mentioned, repeatedly, paiba-iba po ng labat, it seems that there's a missing link, ano po, with all the recurring problems po na sinasabi. Although it may not be a foolproof solution, but probably we have to rethink how, yes, we did need decisive action, saving people from trouble, and that's doing things actively. But I believe we have to be more proactive instead. Ano po? We have to rethink how we do EDOS. That's number one, yung sinasabi ng ating community leader dito na si Mr. Muhammad Mo. Yes po, our school, dito po ang takbuhan ng maraming distress, yung mga takas po na tinatawag. Kaya dito po sila pupunta.
dahil wala nga po tayo yung ito pong alam nila, no? Philippine school, dito sila dinadala ng taxi or whatsoever. And talking to them, ang lagi ko po nakikita ko doon, the missing thing is how they are oriented. Siguro minsan excited na lang at pidos, dumaan lang sa pidos, but they don't really see what they're going to do, what they're up to. Halimbawa po, isa po akong, isa sa maraming nakausap. At by the way po, ang follow lang po, lagi naman po yung pagtawagan mo sila kahit gabi, they will always come. Now from our experience. Isa sa kausap po, sabi niya, sabi ko, eh, bakit ka tumakas? Ang sagot po niya, kasi sabi niya, iba naman yung sinabi sa akin ng housemate o sa bahay kaya linis. Sabi niya, ang linilinis ko building. Anim daw ang CR. Hirap na hirap na raw siya. So sabi ko, pero doon nakatira yung ama mo. Oo. So, she basically described the household. Sabi ko, comfort rooms and things. Part of the answer to that question is related to similar din kasi sinabi ni Labat kanina yung sa POA rules, no? So, there's an enforcement side of it, which is may misrepresentation na nangyari dun sa worker. Iba yung sinabi sa realidad. So, part of the answer is really enforcement, no? Yung documentation na nangyari na yon at sumbong sa Apollo at sa POAA para makasuhan yung recruitment agency na misrepresent. But the other solution is information, as you mentioned. Ang isang nakikita ko solution ay yung pre-employment orientation seminar, which is under the POA also. Ito yung bago pa man siya mag-apply at matanggap. Meron ng education program ang gobyerno, tawag doon PEOS. So, yung online modules niyan, nasa peos.gov.ph. Meron doon online modules for household workers. So, I would invite you to take a look at peos.poa.gov.ph. Kinatisin ninyo yung household service workers module doon. Tingnan nyo how you can suggest a Alcobar or Eastern Province specific household service workers module. In other words, you help us out also kung paano ma-improve yun, ma'am, and you're in the education sector, so baka makatulong kayo. Third point is, the other day, natasan din kami ni SEC na mag-attend ng meeting with recruitment agencies ng mga domestic workers sa Manila. So naupo kami ni admin ng Bernard Olalia ng POA doon. And one of the resolution points is mag-training nung, kasi under the PA rules, all private recruitment agencies of household workers should have their own private well-offs. Yung in-house. Yung tututok sa monitoring and welfare cases. Including information. So, upcoming ito, we will train welfare officers ng PRAs deploying recruitment agencies. So part of their responsibility also is info dissemination, correct info dissemination. So we will work hand in hand with them para lalong mapalaganap yung full disclosure. Kasi lahat naman ito nasa PA rules eh, yung full disclosure ng situation na pupuntahan, no misrepresentation, proper briefing and orientation, lahat ito, monitoring, lahat ito nandun sa rules. So it's really a matter of inculcating these things on the part of the PRA and the worker. So we will enhance this by installing and training yung private well-offs, as we call them, na mga recruitment agencies. Meron na rin sila. Ang grand plan dito is kapag natayo, na-accredit na yung private well-offs ng PRAs, ine-network namin sila lahat para mas madaling makontakt yung mga PRAs, pati kayo. Malalaman nyo rin ang roster ng bawat welfare officer ng bawat private recruitment agency deploying household workers. Malalaman nyo rin yung kanilang contact information, etc. Malalaman ninyo kung paano sila makausap yung recruitment agency na concerned, no, dun sa isang kaso na makasagupan ninyo. Yun ang word. The other point is dun sa EDSP, congratulations kung meron kayong dalawa pa ho, ma'am, na
At 12, wow. So siguro ang iniisip ko dyan, it really just occurred to me na meron nga di palang schools, high schools, who should take pride dahil naging scholars, OWWA scholars, yung kanilang estudyante nung tumuntong sa kolehiyo. Lalo na yung mga international Philippine schools. So, sige ba, it sort of rang a light or a bell in my head. So, we will probably think along these lines and discuss. We will think of a program or something that is related to this. And dun sa proposal niyo, ma'am, about schools, we will look into it po. I don't want to preempt any discussions or decisions by the board or by the secretary in this regard. So I'll play it safe for now and say we will look into the possibility. We'll discuss this also with the LABATS and maybe even with the PE, with the embassy, with the AMBA. So, yeah. Isang maikling tanong lang po. Sa ating mga professionals po, yung malaki issue ngayon is yung CPD. So, si yung continuing professional development po, which may nakain ng dalawang batas, panukala na i-review ito. At sana hindi po talaga naging maganda ang implementasyon nito. Ako din, napakaganda ng line, pero yung talaga implementasyon, wala eh, paano po talaga. So, kahit na sabihin mo i-sustain eh, magiging ano pa rin eh, nagiging president pa rin talaga na yung batas, yung kagandahan nito. So sana po, i-repeal na lang kasi nagiging ano pa ng korupsyon ang lahat ng ito. Total, may nakapanukala naman po na sa Senate at Congress. Salamat po. Yeah, actually itong CPD natin, ito ay na-exercise lahat ng professionals, no? Lahat ng, from the engineers, mga lahat-lahat. Kasi ito ay, bakit ito kailangan ng mga professionals? Dahil dito na upgrade yung profession nyo. Through training, through seminars, mga ganun. So may batas yan, no? Di ba? May pinasa ni 1019. Yes. Pero may bagong batas din. Ay may bagong pinalag-file sila sa Kongreso, eh parang i-abolish to. I-abolish to. Pero sa tingin natin to, sa inyo, sa tingin niyo sa professional, para sa akin, personally, it is to your disadvantage pag na-abolish to. You know what? Because ito yung nagbibigay sa inyo ng upgrading of your profession. So, hindi ko lang alam kung ano ano nyo yan, pero through this CPD, eh talagang na-upgrade ang profession nyo dito pag nakakomplete kayo ng trainings. Now, hindi ko alam kung anong klaseng batas ang final na yon. Kahit walang CPD na pwedeng i-upgrade ang profession nyo, pwede. Kung yung ganun, eh din yun kailangan ng CPD. Pero kung talagang kailangan yung mga trainings, mag-attend kayo ng trainings para ma-upgrade yung profession nyo, CPD is the answer to that. Thank you. For all of you, gusto ko mo malaman yung... Kasi meron isa kaming kasama sa BPO, isang architect, si Architect Aguso Tonga. Dati dito siya sa hospital na well taken care. Nung umuwi sa Pilipinas, sa hallway na lang siya na... sa East Avenue Hospital, sa hallway lang siya na ilagay. So ngayon, siyempre gusto ng pamilya na ma-extend ang kanyang buhay sa Makati Medical naman na ipasok. Kaso ngayon yung pamilya nila humihingi ng tulong sa aming BPO kasi ang malaki yung babayala sa Makati Medical City. At tanong ko hanggang anong... amount ba pwede makatulong ang OWWA sa ating mga distressed OFW na umuwi, may sakit, wala na pera. Kaya nga, kinupos namin yung OFW hospital sir eh. Para kasi para sa lahat yan eh. Kaya gusto ko lang malaman yun. Ang pangalawang ano namin is yung
maraming mag-election na naman sa 2019. Maraming registered voters dito na hindi nakakaboto kasi wala sa listahan ang pangalan nila. May ID sila pero wala yung pangalan nila sa listahan. So ano pong magagawa natin pala para maging ano. Sayang po yung boto ng isang OWWA. Pangatlo, ano ba yung pangatlo? That can help. What can we help? Una yung sa hospitalization, yung kay OFW Tonga, nasamahan mo siya ng taga-OWWA, nasundan siya dun sa East Avenue. Nag-check-in nga ako sa Makati Med. Ang ginagawa sana ng tao natin sa East Avenue, ilagay siya sa matinutoy nung accommodation or kwarto. Kasi nung una, nasa ward section siya. Kasi nga, sa OWWA, we usually work with DOH and the government hospitals. Kaya lang, the family opted to go to Makati Med. We can help to a certain extent. I have to admit na hindi namin immediately masasabi na todo ang tulong, lalo na kung private hospital. But we can help to a certain extent. So ang tao ko naman po ay minamanmanan ng sitwasyon ni OFW Tonga. I just don't have the specific details ng kanyang latest report on the medical condition. But at the end of the day, we will help dito sa kanyang confinement. But not to the fullest extent. Meron tayong OWWA program ngayon, yung OWWA Med Plus for dreaded diseases, a 50,000 peso cash grant sa mga dreaded diseases sangayon sa listahan ng dreaded diseases ng PhilHealth. The other day, nagpag-meeting ko kami, may isa kaming trustee, si Trustee Attorney Pardoza, na sinamahan kami sa PhilHealth, nagpag-meeting. Kasi tiga-dabaw nga sir si PhilHealth President Dr. Roy Ferrer. And nakausap namin and ang maganda yung napagkaigihan doon in the sense na kasi ang isang malaking problema ng MedPlus program, kailangan dumaan muna siya sa PhilHealth, which means nabayaran na siya ng PhilHealth. Ito yung nadatna namin proseso ni SEC sa programa. So inaayos namin yung programa para mas mapabilis yung pagbigay ng 50,000. Such that hindi na kailangan hintayin yung requirement na kailangan bayaran muna yung PhilHealth. Kasi pwede namang either mauna yung OWWA or kasabay yung pagbayad ng PhilHealth, sabay abot ng 50,000 from OWWA. Kasi by its very nature, dreaded disease nga ito. So, dapat hindi pinahihintay yung pasyente at yung pamilya ng pasyente. So, the good news there is, in the very near future, mas mapapadali ng ma-avail yung 50,000 grant out of what we call the Med Plus. Lastly, doon sa tanong ng what, you know, you ask not what your country can do for you. But, siguro at the top of my head, ang isa kong naiisip, aside from yung nabanggit kanina sa information campaign, you can contribute to what are the things that you feel na kailangan malaman ng isang OFW domestic worker na papunta dito o OFW na papunta dito sa Eastern. Kasi tingin ninyo, kailangan malaman ng isang OFW na papunta dito na hindi applicable sa ibang lugar, lalo na yung Bukod-Tangi sa Eastern Province o sa KSA. But the other one is yung mentoring. And with this, I would gladly report na under the Duterte administration, leadership of sec.Bello sa board,
nag-increase by 300% ang number of direct payment beneficiaries ng OWWA. Ibig sabihin ng direct payment beneficiaries, yung talagang nakaabot ng pera from the fund. Hindi kasama dito yung indirect, ibig sabihin yung natulungan sa airport, napa-shelter, napa-uwi. Hindi kasama dito yon kasi indirect payment beneficiary yun. Yung direct payment, yung nakinabang sa scholarship, livelihood, calamity, wag na lang, yung death and disability, yung nakatanggap talaga ng pera. To give you an idea, in 2016, in 2015, it was 62,000 direct payment beneficiaries. In 2016, it became 69,000. And in 2017, 216,000. Okay? To give you an idea. Sa livelihood alone, yung balik Pilipinas, balik hanap buhay, it was 3,300 beneficiaries in 2016. In 2017, 20,000 beneficiaries. Okay? Okay. But here's my point. Yung 20,000 beneficiaries na binigyan natin, ng tigda 20,000 each, marami doon kailangan ng coaching sa hanap buhay, livelihood. Ganun. Binigyan namin ng 20,000 and therefore they need further coaching. So in short, we need volunteers to mentor our livelihood beneficiaries. Sa DTI, nagpunta kami nung isang araw. Ang galing kasi meron na silang kapatid mentorship program. Yung mga mentors nila, nakaschedule na sa DTI. Kada region, kada petsa, sa buong taon, ha, buong 2018, nakaschedule na sa DTI calendar kung kailan bababa sa Region 8 Butuan yung isang mentor para mag-conduct ng clinic o ano pa man, to coach. So maybe we can have something like that. Yung kung may volunteers, pool of volunteer mentors tayo, schedule natin kung kailan kayo either uuwi ng Pilipinas para makausap nyo yung mga binigyan natin ng pangnegosyo. Para maalalayan ninyo kung paano na nila sa, sila ma-inspire pa sa kanilang pangnegosyo. So that's on the top of my head, that's one suggestion para hindi masayang yung 20,000 pesos na binibigay sa kanila. And by the way, hindi pwedeng maliitin yung 20,000 pesos. Marami pong nabibili na sa 20,000 pesos, livelihood, mga biik or whatever, mga livestock na pwedeng pagsimulan or goods, sari-sari store, etc. Pwedeng pagsimulan. Lalo na kung iisipin natin na $25 lang ang OWWA contribution. Diba? 1,300, 1,400 pesos. And yet, in exchange, they can get 20,000 pesos livelihood. So in that context, okay, yung 20,000 pesos. We just need to mentor the beneficiaries. I will just answer additional response dun sa concern ni... Nung isa kanina, yung nakabigote, yun. yung tungkol sa election, yung ano nyo. Nag-uusap kami kanina ni Ambassador Alonto na sabi niya nahihirapan daw kayo mag-voto. Oh, so, we are planning to talk to COMELEC to allow mail voting. Mail voting sa inyo. Kung voto kayo by mail, hindi na kayo pupunta sa ano, sa presinto. Yun. No, pangalawa naman doon sa sinabi ni kaibigan na paano makatulong. Naku, laki may tutulong ninyo. Muna-muna siguro hindi nyo alam na meron tayong DOLE hotline 1349. Alam nyo ba yun? Ayun, noon, 24/7 yan. Kung meron kayong nalalaman na nangyayari tungkol sa mga co-workers nyo dito, gusto nyo malaman namin, meron kaming hotline, DOLE hotline 1349. Kuhan yan. 24/7 yan. I-try nyo ngayon. Pag hindi sumagot yun, tanggalin ko lahat sila pagbalik ko. Ganun yung level of responsibility na ini-expect namin sa aming mga workers. Kasi iba kasi ang, ano, ang situation ng mga OFW.
hindi ako nagsasawang i-emphasize yung iba ang level of responsibility namin sa mga OFWs. Yung doon sa amin, kasi kasama namin na araw-araw eh. Araw-araw, ginewilgaan kami, okay lang sa amin yun eh. Alam namin anong nangyayari nung dito, hindi namin nalalaman ang nangyayari. And that is what we want. And that is what we expect from our people. Na dapat level 3 palagi, alert, red alert lagi palagi. Hindi pwede yung parilak-rilak ka. Oo. Alam nyo, within the next few weeks, I'm going to recall another labor attache. Kasi ang dami nang nangyayari, hindi nga pinaparating sa akin. Kung bakit. May, ano ang dapat dito, yung deployment ban. Nag-deployment ban kami, maraming humingi sa akin ng exemption. Eh, hindi ko nalalaman ang situation doon eh. Kasi hindi nag-re-report. So, binigyan ko sana ng another 24 hours if I don't get any report from you. You know where to go. O, kasi alam nyo, ang hirap yan. Ang hirap yung position namin. Nag-deployment ban kami sa isang lugar. Eto ngayon, yung mga nagbakasyon, sir, paano kami? Hindi na kami makabalik. Ang ganda ng trabaho namin. Eh, paano? Level 3. Level 3, sabi ng DFA, level 3. Di siyempre, automatic deployment ban. Pero kung alam ko na hindi naman ganun kaseryoso, I can give the exception. Which I did in the case of Micronesia. Diba? Nag-ban sila dahil hindi daw pinabayaran yung sweldo ng mga nurses and doctors. Nag-declare lang ano, nag-recommend ang DFA na, oh, hindi pinabayaran yung mga nurses and doctors natin. Declare eh. Ban. So nag-declare kami. Eto na ngayon yung mga ano, bakasyon kami lang siya, hindi na kami makabalik. Kung hindi kami pinabayaran doon, ba't kami babalik? Hindi may dahilan. Pinadarang ko sa DFA. Okay, pwede I say. O di, nag-declare lang, inalo, nilip ko yung ban. Only for those balik manggagawa. Ganun ka-delicate ang situation nyo. I hope you realize that. Napakahirap yung kalagayan ninyo. Kaya dapat 24-7 di kayo magtayan. Oo, hindi pwedeng yung parilak-silak sa mga. Yun po. Thank you so much for the offer. Maraming salamat. Thank you, sir. That's the ma'am. Ma'am principal, thank you, ah. Ang ganda ng building nyo, ah. Sobra pang lamig. Tama-tama dito sa mga nakabaya. Okay, thank you again. And thank you for being with us. For bearing with us. Na naman-intindihan ninyo ang aming kalagayan na all we want is for your safety and your well-being dito sa very distant. Anak na pa rin itong lugar na ito. Parang ibang mundo ito eh. Ha? Pagkain namin kanina, kamuntik na puputok ang tiyan ko. Pinakain kami kung anong pinakain. Ano yung pita? Ang tikas ng panisal. Tapos yung mga sausawan. Kung ano mga dumati. Yung pala merong ibibigay na ba? Karnero. Ano pa kami pinakain? Alos hindi ko na makain yung karnero. Paborito ko pa naman. And ang offer si ma'am kanina ng karnero naman. Eh, sabi ko, paborito, pwede ba take home? O, dinake home po. So, thank you, Mama. Thank you very much. And thank you again. Thank you very much, sir. Maraming salamat po.